Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. O niya, naunsa naman yung utok sa tao, no? Dahil sa may Negros Occidental, mga higala, sa ilang public cemetery, usa ka patay ang gi-count, gi-ugkat, kaya kini suod manig pantiyon mga sukit ti paminaw, so gi-ugkat ni. O gunya, matod pa mga higala, gi-molestiya ang maong patay. Straight to the point. Kuyawa ining maong report mga sukit ti paminaw. Muni ato ning tagag pagtagad mahigala kay kadto laging ako nang nahibaw-an sa una, katutuan ato mga report sa una. Mao man to mga kagalaang bag-o namatay ba nga gipahimuslan. Pero pero kanani ang kwan mura na siya og kwan ni day murag sakit nga kwan ba. Kani kung laliman ka og panalitan mo gamit ka anang patay, o kadang tao mahigala mo gamit og mga bata, mga pedophilia na sila. Desire sa pagpakigilawas bata. Pero mingon ka mahigalag makigahilawas og patay, mo na gitawag mahigalag necrophilia nga sakit. Nga naagi day gihapon na indayken, no? Nga kanang kuan ba? Sakit mahigala nga patay na imo pang ripon. Psychosis mga sukit tigpaminaw. Salamat DJ Clint. O kasamang Arnold Bustamante nining maong report mahigala. Muni nga ato ning tagag pagtagad makahigalaan kay unsa naman ning panahon karon, unsa naman ning atong sitwasyon karon mga sukit tigpaminaw kung maohon nga ang lubong mga higala dito sa public cemetery sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Na unsa ba ning hitabo mahigala kining Kabangkalan nakadto ba nito day? Di ni maotong atong giadto no kay katong dito ta sa kuan Negros nang hatag ta og katong nakuanan sila. Kini ang nabiktima sa linog mga higala. Negros Oriental to. So kini Negros Occidental, Kabangkalan mga sukit tigpaminaw. Unya ang nahitabo mga kagalaan, matod pa gikaut kining maong wa gikaut sa wa pa mailhing suspetsado. Wa pa mailhing lalaki o gituuhan mga kagalaan nga giismiringhoy. Kining patay gumikan kay nawalis man mga higala matod pa ang sinina niini. Straight to the point. Sa report sa Kabangkalan City Police Station, nagkanayon nga matod pa na diskubrihan ang lubong niining Gloria Padrigo nga taga barangay 4 Kabangkalan City. Gahapon ni nahitabo mga sukit tigpaminaw. Agosto 29. Alas 8 sa buntag. Nadiskubrihan sa kwan kini ni ang gahapon ni nadiskubrihan day pero ato pang pitsa 28 sa ato pa ning adlawng Sabado ni gilubong pagkagahapon pa nila na kwan nadiskubre nga na langkat mahigala na ukab mga higala og ang pantiyon mahigala gitangtang gyud ang kwan og ang lungon mahigala butang nas kwan naggawas na gyud mga sukit tigpaminaw og unya gipanamas-tamasan matod pa kini mong patay. Straight to the point. Saan naman klasiya sa utok ni mga sukit tigpaminaw? So doon naman yung mga anisan. Kuanggol, kanang doon ay labad sa ulo, o dili adik-adik ang makahimo nini. Wa may normal nga tao makahimo anik Sus, Ginoo ko. Bisagan ka ng mga bata, pedophilia. Kini may galang mugamit o patay, necrophilia. O kini ni ang mugamit pag mananap dahi kay. Na mga sakit mahigala nagkalain-lain mga sakit sa utok mga sukit tigpaminaw. So kining maong hitabo gilubong ning mga patay ni adto pang Agosto 28 ato ning tagag pagtagad mahigala unya pero hapon na nagilubong. Unsa may ko na gilubong si Gloria na Domingo. Pero Domingo mga higala
o 28 ng Domingo, no? Gahapon dahil Lunes mo kwan. O Domingo na sa gilubong mga kagilaan, pagka Lunes gagahapon mo pagdiskubre. O. So Domingo gilubong unya gahapon sa buntag diskubrihan pa Domingo na sa hapon na day. Posible pagkagabi ini gilungkab ni didto mga sukit tig paminaw. Kay hapon-hapon naman, so gilungkab pagkagabi pagka ugma pagkagahapon mo na diskubrihan mga higala nga na ang iyang lungo na anas gawas. Ato ni tagag pagtagad mga higala. Ang kapulisan padayon pagkaron sila investigasyon atong i-check mga kagilaan ang atong Kabangkalan City Police Station labot ani. Kaya gusto nito i-confirm kining maong panghitabo mga sukit tig paminaw. Niining usa ka lubong mga higala nga gikaot, no? Kini ang mga ani nga mga sitwasyon god sa atong nabantayan mga kahigalaan. Kuan na gyud ni kini ang narika sa pangutok sa tao mga higala. Abnormal kayo nga pangutok kana kun dili drugs sa kay karon na ba murag padong na ba balik ning mga kuan mo ni angay bantayanan sa bag-o karon nga PNP chief o bag-o mahigalang presidente sa nasod ang ma-maintain ang kanana ang gihimo ni Presidente Duterte kanadto nga at least na control gamay dili gyud niya nawagtang sa hingpit pero dunay dakong kalainan mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Kay kung panalitan inani mahigalag magsigi ning inani daot man ang utok sa tao gyud. Madaot man ang utok sa tao. So mo na hinungdan nga kini ni ang angay dining likayan mga sukit tig paminaw. Atong i-confirm sa ni mga higala didto sa hipi sa atong kapulisan sa Kabangkalan Negros, Kabangkalan City, Negros Occidental. Kay kini ni mga panghitabo mga higala, di man guta makakuan dayon og watay confirmation mga kaigsunan. So man ang atong ipa-confirm, no? Si kasamang DJ Boyke ni text na to nga halos 300 ka mental disorders karon ang naa sa listahan di ay, ha? Mo ni atong ipa-explain ni DJ Boyke. Kay psychology man ni DJ Boyke may nagraduaran ani. HR man ni kaniadto mahigala. So maka-explain siya nini. Daghan din ng lain-lain din sakit sa utok. So karon na nastong linya ron si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang hipis Kabangkalan City Police Station Negros Occidental aron ato mahigalang mahinabi labot ining sitwasyon didto mahigala sa usa ka lubong nga matud pa mga kailaan giugkat no sa usa ka public cemetery sa Kabangkalan City mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Colonel Raymond Cruz, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu, Attorney Rufil Banyok ni sir. Yes sir, good morning po sir. Good morning. Sir, gusto lang namong i-confirm tinuod ni nga dunay patay nga giugkat diha sa cemetery, public cemetery na to sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Yes sir, kahapon ng around 9 o'clock in the morning sir, the family of the said woman nag-report this sa Amity Station informing us that the cadaver of their family was forcibly pulled out doon sa cemented tomb. And they also discover na the body of the cadaver was also outside the casket. Casket. And na-discover din nila sir na wala na yung mga clothes ng cadaver. So if at first glance sir, kung kita mo takmal tanaw daw mapatita na ginhimuslan siya, no? But of course the medical examination will speak itself kung talagang may foreign object na nagsulod sa private parts niya. But according naman sa pag-imbestiga namon, base bala may ginapangita na valuable items dito na sa iya casket kag sa iya lawas, kaya ang the body of the cadaver here is nakarap siya ng paper and plastic yung body niya. So nung madiscoveryhan sir, wala na yung natanggal na yung body wrap sa body ng cadaver until dun sa private parts, pang idalom na private parts ng biktima. Okay. So the dictator at first glance, they
they believe na gin-rape pa yung cadaver. Oo. So, sir, can you understand Cebuano if I'll just ask you in Cebuano? Because I understand you're in Ilonggo, no? Yes, sir. Tagalog na lang, sir. Tagalog na lang. Tagalog. Dahil mahirapan din ako magtagalog, pero sige lang, sir. Okay, so, have you conducted an investigation already about this reported incident? Yes, sir. We already conducted. We have also person of interest that inimbestigaran naman kahapon upod man tong mga family. But according dun sa kanilang suspekan, so hindi naman niya kayang gawin yung ganung bagay. So, still, isa pa rin siya sa amin na person of interest na tanaw because of the nung family. Kumbaga siya yung ginasuspektahan lang ng family. And the problem now is that hindi na willing yung family na undergo pa ng examination yung cadaver. Dinbalik na ulit nila sa cemented tomb yung cadaver ng kanilang relatives. I see. So wala na pala no? So nabalik na pala. Akala ko na they're willing to have it investigated so that our medical team, especially maybe conducting another autopsy para malaman talaga kung ano nangyari doon. So they're not willing to have that kind of investigation already. Yes, sir. Tapon, we advise them to have the medical legal examination, but later on they decided the whole family na hindi na lang to pa-undergo paliwat ng medical legal examination. Kaya biskan sila man daw hindi man sila magpati na ginhimuslan o ginrape to. Daw ang ano rin nila is parang may ginapangita na valuable items doon sa kanyang family, sa kanilang relatives. Pero at least yung ang pulisya po dyan sa Negros, kayo po ay nagresponde sa incident at yung team po ninyo ay nakakita mismo doon. You witnessed personally doon sa nangyari sa sementeryo po. Yes, sir. Oo. We conducted investigation, sir, and we also have taken the pictures dun sa palibot, and yun nga, sir, talagang at first glance kung parang gin-rape siya. Of course, the medical legal examination will speak itself, sir. We can only conclude nga may rape na nangyari kung the relatives are willing to have this body undergo another autopsy, no? But sa ngayon hindi na sila willing ng ganyan. But kung makita mo yung patay by our naked eyes without any examination na medical, parang na talaga natin na talagang na-rape ito dahil ang kanyang itong mga damit ay nawala na. Yes, sir. Wala na. Hubad na yung mga clothes niya, and yung plastic wrap na binalot dun sa kanyang body is na tear na siya, tanggal siya, and to the point na nakita na yung kanyang private part. Oh, so ganun pala ang nangyari. So, Ginoo ko. So ito sir ay na lubong kining patay nitong sa Domingo, sir, no? I just want to confirm that information. Yes, sir. Nalubong to around 5 p.m. ng Sunday, and nadiskubrihan na tinanggal sa kanyang cemented tomb and sa casket niya around 9 o'clock kahapon ng umaga, Monday. So most likely, ang pangyayaring ito, ang incident ay nangyari sa gabi or right after maybe nalubong ito, sir? Possible, sir. Mga sa gabi, sir. Sa gabi nangyari. Dahil walang bantay dun sa public cemetery ng gabi. Only daytime lang ang And possible na nangyari yun sa gabi. And isa sa atin na tinatanaw, manamang sa naangulo talaga is baka may ginapangitan na valuable items. Kasi dun sa tarpaulin na picture na ginitapik dun sa, ginlagay dun sa may cemented tomb, nung nabubuhay pa yung biktima,
marami siyang suot na alahas doon sa kanyang sa picture niya. So baka nakita yon ng suspect, akala niya baka ginpadala doon yung mga alahas na yun. Kasi di ba meron po tayong meron tayong minsan na kung may valuable items yung namatay. Pinapasama natin doon sa kanyang libingan. So yan ang problema na ano. Now, ito ay public cemetery, wala bang gwardiya ito, sir? Wala bang mga kahit barangay tanod man lang na makarubing diyan? Meron tayong doon, sir. May sepulturero na nagbabantay doon, sir, during daytime lang. But kagabi, sir, wala sila nag-ano doon. Walang sepulturero. So, sa tingin ninyo, based on your investigation, how many persons ang gumawa nito? Kaya bang gawin ng isang tao lang or mayroon siyang kasama? Dahil cemented tomb Ang po kung sir, sa aming investigation, sir, parang 1 or 2 lang to. Pero kasi sir, yung tomb is third floor na siya Kumbaga tatlong patong na siya Aha, okay. So, is it possible na kung isa lang siya na pwede niya kasi bago kasi simento pa lang yung cemented yung cover niya. So possible na isa lang siya and then pinilit niyang ilabas yung casket. So nung bumagsak na yung casket. So kaya natanggal yung body doon sa sa casket niyan. Possible isa o dalawa sila. Oo. So kung nasa third na napatong doon, ibig sabihin yung gumawa nito nagdala ng hagdanan na stairs. Hindi naman, sir, medyo lang naman yun Meron naman silang matutungtungan na another tomb doon sa ilalim. So pwede nilang maka-akyat then lang nila. But sa tingin ninyo, sa inyong investigation, nakita ninyo doon, may dalang mga construction equipment itong na gumawa nito, like mga martilyo at iba pa? Wala naman, sir, wala naman. Because possible na medyo basa pa yung pagkakasimento doon sa cover niya. So it's possible na may bato lang sila na dinampas. And nasira yung cover niya. So kung ganon, parang humok pang simento. So 5 o'clock in the afternoon yung paglubong. So most likely mga 6 or 7 o'clock maybe. Yun ang time of incident. Possible, sir. Nagdilim-dilim lang nagdulom-dulom lang ang pagtabuto. So kinini ang parang so may mga insidente na ba na ganito, sir, na nangyari diyan sa sementeryo in the past? According sa mga police ko dito, sir, na matagal na rin dito, this is the first time lang na may nangyaring ganito na nilabas yung bangkay sa cemented tomb. First time ito nangyari dyan sa Kabangkalan City? Yes, sir, yes, sir. So, okay, so nangyari mga 7 o'clock siguro para medyo, malambot pa yung simento, no? Yes, sir. Okay, but na-discover kahapon. Bakit nakapunta doon ang sir, ang relatives? Bali ang sir, yung nagbabantay doon, sir, naglibot siya. So nakita niya siya ang nakadiscover and siya rin yung nagpabalo dito sa family na yung kanilang relatives niya ay nilabas doon sa That's why nag-report din kaagad sa police station and pinuntahan namin agad doon sa public cemetery. So, unsa man ning tabo, sir? Dito man sa ikatulo, no? Ika-third na patong. So, ang ginawa niya pagkuha yung cadaver, nahulog 'yon doon sa sa lupa. Kung ganon. Pinulat niya, sir. Pinulat niya talaga. Tapos nalaglag na yung casket mismo doon sa ground. And yung body, siguro, bagsak nung casket, na lumabas din yung body doon sa ground. So yung ang lungon, sir, yung cadaver at saka yung body ay na-separated na sila. Yes, sir, separated na siya. So yung pinuntahan ng pulisya doon na nakita yung kaya parang
at first glance ano mo na parang namolestiya talaga itong patay. Yes sir, para maano talaga na minulistya kasi yung wrap na ginano sa body niya talagang ginising siya. So until sa body pa sa private parts sa panglalim. So kung plus na talaga sa patasabihin mo na nanirape to. Oo. Okay. So anong sabi ng mga relatives, especially yung mga immediate relatives? Mayroon bang mga alahas na dala itong patay? Dahil may mga ganun na ipadadala nila yung mga mamahaling mga relo, mga rings, mga bracelets, ganon. So kumusta yung mga relatives? Mayroon bang niya? Dahil dalawang angle ito either ang first molestia talaga or molestia plus nakaw ang nangyari. So anong sabi ng mga relatives? May dala ito mga alahas? Walang dalang mga alahas itong sir. Wala silang pinadala sir. May nilagay na valuable items doon sa kaupod sa cadaver. And sila man mismo daw hindi mo sila magpati na dinmuslan. So gaano man sila na base wala may ginapangita tuod na valuable things. Kaya dito sa tarpaulin na ginbutang nila isang nabubuhay pang cadaver ang victim, may sok-sok din siya sa mga damo alahas. So base sabi nila gin upod itong mga alahas na gin paglubong sa kanya. Oo. Kung tanaw namin sir, ang paggising sa body sa daw para talagang may hinahanap na valuable things. Oo. So, but at least ang relatives ay nagsabi na wala talagang pinadala na alahas dahil may mga ganon Yung relo, yung namatay, may mga na ipadala na lang sa paglibing. So, ito nangyari nito sir, at least yung relatives nag-confirm sila na hindi nila pinadala yung mga valuable things doon sa namatay. Yes sir. Hindi nila pinadala. Wala silang pinadala. So maybe the basis of that person na baka kung nakaw niya, yan, yung basis niya yun lang ang picture na nasa labas, yung tarpaulin na yung buhay pa, yung itong Yes sir. Oo. So yung dalawa yung tinitingnan namin si Ragalo, possible din yun sir na akala niya yung may valuable items na pinasama doon sa paglubong and baka din may sexual desire siya sa victim. Oo. Kasi yung victim sir is 63 years old na sir Oo. So, yun, baka baka sakali lang yung gumawa na may mga valuable things na pinadala sa patay, no? Parang ganoon lang dahil baka ang basis niya kung nakaw talaga yung pinakamotibo dyan, kung nakaw talaga, aside sa pangbulistia, yung basis niya yung picture, na buhay pa yung namatay, yun ang yun ang basis niya, baka nagbasakali siya na yung mga alahas na yan ay pinadala sa paglibing. Yes sir. So maybe we might as well advise sa mga nakikinig sa atin na baka hindi siguro yung mga ilibing na dyan, yung mga kahit picture, hindi lagyan ng picture na may maraming alahas yung patay. Parang ganon siguro, Colonel. Yes sir. Parang yun din lang namin ngayon dito sir sa mga dinidisseminate na namin na sa mga, lalo na kung may mga patay na mas maganda kung maglagay lang sila ng picture sa tarpaulin o sa use the simple picture na lang na nung nabubuhay pa yung simple picture na lang. Or yung iba hindi naman lagyan ng picture. Pero yung iba, kung lagyan talaga ng picture, yung simple picture na walang mga alahas na dala, walang mga alahas na sinuot. Yes sir. Or hindi kayo sa tingin ninyo, posibleng tripping lang ng isang addict, sir, itong nangyari? Isa pa rin yung sa titingnan namin na angulo sir. That's why yung isang namin na person of interest namin, interview namin siya. So hindi man siya mag-ako man. But still, we're digging up investigation. Although pasara na to, pabalik na to sa pamilya ang body kaya daw hindi sila willing mag-undergo pa ng medical legal examination. But still our investigators still digging up conducting thorough investigation para mabalanta kung sino gid ang suspect sa amuning insidente. Oo. Pero at least may person of interest na kayo na interview, although nag-deny yung person of interest.
Yes, sir. Yes, sir. Pero yung pamilya, mayroon din. Yung tao na yan ang itinuro ng pamilya, sir? Yes, sir. Yun din ang kanilang gin-suspect yan na kaya siya din yung naging person of interest namin. So, pero sir, we're still looking for other possible suspects. Hindi naman kami nagpo-focus lang sa isa na muto. Pero yung person of interest, kilala nila sa family nito? Yes, sir. Yes, sir. Kilala nila, sir. So dahil kung kilala nila, hindi kaya yun naka-visit doon sa baka naka-visit doon while itong patay ay nandyan pa, nakaburol pa, at baka nakita niyang tao na yan na may mga alahas talagang dala. Possible, sir. Meron kasi tayong, sir, kuminsan, meron tayong kaugalian ng mga Pilipino na yung kanya samtang nakahaya siya, naka-awake siya, ara ang mga things niya, valuable things niya. Oo. During naililibing na siya, tinatanggalan natin yan, sir, di ba? Yung iba, pinapadala. So, baka yun din yung isang rason na nakita nung suspect na, may alahas to. Ganun. Oo, dahil yun. Nangyari yun. Marami yung mga pangyayaring ganyan, yung patay, pag nakaburol pa, yung mga alahas niya ay nandyan, no? Pero, pag ilibing na naka-observe ako ng ganyan na lahat ng mga alahas ay pinasuot, pero at the time na i-cremate na siya, kinuha na yon sa relatives. So parang ganon. Pero ito, pag living, kukunin na. Pero may mga iba din na ipadala yung mga alahas. Yes, sir. Yes, sir. So baka nagmasakali yung nakavisit siguro during the burial na nakita niya may mga alahas yung patay. At akala niya na ito ay pinadala sa paglibing. Yes, sir. Parang ganon. Ganon ang aming assessment man, sir. Oo. So ganito na. So kailan nila ibinalik yung sir, patay na lang nila, libing na lang ulit dahil hindi sila willing na conduct pa ng further investigation. Around afternoon din, sir. After mahimos nila to, yun balik man nila dayon. Kaya hindi na sila conforme na dalhin naman sa morgue, ipa-examine naman dahil parang degrading na daw sa kanilang part na manuhan pa. Oo, so they were weighing things out and then naka-decide sila na hindi na lang, parang ibalik na lang sa libingan para makarest na lang din yung patay. Yes, sir. Yes, sir. Anyway, sir, kung ma-identify naman yung suspect, they're willing na ma-file naman sila ng complaint against kung may identified tayo na suspect. Oo. So, yung natin, sir, yung investigating team natin, kumpleto ba doon na dahil itong balita na ito ay parang human interest na balita ba? Maraming interesado dahil parang very unique na nangyayari, no? So, yung natin, yung team natin, kumusta? May mga nakumuha ba ng mga fingerprints doon sa sementeryo upang kung makuha na natin yung suspect, baka malaman natin kung sino talagang gumawa nito? Yes, sir. Kompleto, sir. Ginkontakan natin ang thorough investigation during pag-discover ito ng mga witnesses. So, pinrases natin, sir, yung crime scene, sir. Oo. So, at least nilagyan ng yellow police line, tapos iimbestigahan mo na, giprocess ito, at saka yung mga fingerprints doon, kinuha ninyo, sir, para ma-preserve yun. Yes, sir. Oo. So, para na dayon, kung may mga suspect na makuha, maklaro na to yun kung kinsa naghimo aning maong hitabo. Yes, sir. Yes, sir. Oo. So, unsa may trabaho ining namatay sa una, sir? Kay sa tunay bawaan, si Gloria Padrigo ni kining patay, no? Gloria Padrigo. Unsa may iyang trabaho sa una sa buhi pa ni? Sa sa market vendor sa, sir. Fish vendor sa, sir. Fish vendor. So, posible, mayroon talagang dahil ito mga fish vendor, may mga yan, especially kung mga malalaking mga, may mga puhunan ba? May mga pira yan. Yes, sir. Oo. Oo. So, kailan daw namatay itong si Gloria? Last 1 week ago, sir, bago 1 week prior sa paglubog sa kanya. Kasi, sir, naglubo yung kanyang hemoglobin and that resulted also sa parang na-cardiac arrest na lang ang biktima, sir. So, ang iyang immediate cause of death ay itong problema sa hemoglobin niya? Yes, sir. Yes, sir. Hindi yun COVID, sir, ang cause of death? Hindi, sir. Hindi, sir. Hindi naman.
Oho. So nalubong. Okay. So Domingo na libing tapos posible mga sa gabi ginawa itong insidente ito. Yes, sir. Oo. O sige sir, maraming salamat sir sa pagbigay ng panahon namin dito sa DYHP RMN Cebu. Yes, sir. You're welcome, sir. Good morning, sir. Good morning. Radyo mo nationwide. RMN exclusive. Mao ni mga kaigsunan ang nahitabo no. Didto mahigala sa Negros Occidental ato lang gi-confirm mahigala sa atong kapulisan kay lisod sa kayo mga higalaan nga karon panahon na gud na magdaghan nga mag-post ba nya og dunay i-post inani mahigala dili ta makatuo dayon kay mura mag-imposible ba dunay gi mga tawo inani mga sukit paminaw. Si DJ Boy K nag-text nako mga kahigalaan naaramas DJ Boy K dia. Doon na daghan-daghan lain na ni mga sakit DJ Boy K no. Ari sa kuno DJ Boy K kay inyo maning area sa natad sa psychology no. Ubay-ubay ni mga nani no kay ug tan-aw nako og dili adik ang tao. Matud pan DJ Boy K halos 300 ka mga mental disorders karon ana sa listahan sa DSM no, Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder. Daghan-daghan gyud ini mga sukit paminaw. So kinini ang kumauhon so og dili naman ka adik di ka kahimo inani oy. Tiya mo na mahigalang patay mong rape. Ato na ni mahigalang agi kataw-katawa kay permino ni mamaw na akong gikuan ba kay ang report gi molestiya ang patay. Kay lagi kung first glance mo labi na kay wala naman nila ipaubos autopsy ni tingali ang pamilya sa Ndeke no kasabot sila nga murag kawat ang motibo. Duha may tan-aw na to. Kawat ang motibo or tinuod ni molestiya gyud ang motibo mahigala. Tingali og gadunay gisuspitsahan tong tagtungod kinsa ni mga kagilan basin naibog niya pagka buhi pa ning patay kasamang kay kung ato lang gagi katawa-katawa kung molestiya mangaling kung molestiya ang main purpose mahigala nga nung gihimo na so DJ Boy K do na mga higalay matud pa mga 300 ka mga mental disorders. Number 1 og normal ka mahigala di ka kabuhat mang rape kag patay oy. Ato lang gagi katawa-katawa kay ang mga tao magdudas lang nga rape wala naman gud ni ipaagi og kwan bisan kay autopsy to. The only way mga higala nga mahimuan to conclusion na rape ba o wa kung ipa-undergo ni autopsy. Ang makita man dito mga higala kung do na bay duga dito mga kaigsunan sa lalaki dito ron. May bawaan man ni autopsy. Wala naman lay paubos og autopsy. Posible po ang pamilya mga higala di na gusto nga makon pa ba murag degrading na sa part unsa naman ning kalakiha patay na ni nanay no. So inana kung ang main purpose may gila pagmolestiya gyud sus Ginoo ko unsa klase sa utok na. Pero ang main purpose may gila kawat lahi po nang utoka no. Kawat gikawatan ang patay labi na dunay mga alahas kawat ang tuyo unya gitiwasan na lang po og rape dito kasamang kay nas DJ Boy K kay atong psychologist mahigala atong tagapagtagad dunay daghan lain-laing mga sakit sa utok DJ Boy K. Yes DJ Boy K. DYHP RMN Report. Mayong buntag Attorney Rufil, may buntag sa to mga suking tigpaminaw kini attorney makapaambit kita ginagmay aning ato ang hisgutanan sa mental disorders at mental disorder Attorney Rufil. Okay, sa kining DSM kining diagnostics sang kumbaga mao kini ang manual gani attorney kay katong estudyante pa ko kani adto nakaabot ko sa DSM 3 karon 5th edition na ni kay moabot ang kining Diagnostic and Statistical Manual. Exactly Attorney Rufil of mental disorders no, DSM of mental disorders unya pipila ka tuig ang ato ang American Psychology Association maogi mo kuan ini mo kana ganing mo consolidate sa lain-lain nga mga case studies na maoy mo sa tawag ani ilahang i-update unya sa kaning DSM nga 5th edition Attorney Rufil mo kabat og halos 300 ka mga sakit unya hisgot man ta. So lain sakit sa utok kanang sakit sa utok mga higala nga mo mang rape og mananap lain sad na kanang mang rape og bata limang kaon sa pagtan-aw nimo ng bata mga kahigalaan ganahan kan tan-aw bata nga sus Ginoo ko ka nidis paminaw no bata rape ang bata asa man ang iyang kinatawas bata so kanang klasiha sa tao mga pedophilia sakit sa utok na kung panalitan mang rape pag yun og patay Ginoo ko no unsa klasiya sa utok kana mga sukit pa nato pa-explain DJ Boy K ang atong psychologist mga higala namo ni akong giingon mga higala nga pagtan-aw man gud sa patayng lawas nabuwag na sa lungon unya nangatangtang naman gud ang iyang sapot so ang tan-aw mga higala og first glance mo gi-rape ning patay unya usa man to pag-conclude niya na rape ba uwa i-autopsy ni wa man na lang i-autopsy
Sumuna nga mga tao dito gipahimuslan, gipanamastamasan mahigala kining patay. Kay now confirm ko sa pulis na wakis na hasta niyang underwear inday kinwa na. Ha? Grabihang tawhana, no? Straight to the point. So, posible to kawatan to yung gipangita na siya gipangita hain ba dapitan hasta nga ilaw may gipangita. Pero kung rape ni may na may nana sa gyud. Ato pa explain nos DJ Boy kay sa ako nagingon kanang mang rape og bata unsa bay lami anang taong tan-aw ni mong sus Ginoo ko. Mo na pedophilia. Ganahan mo sila. Pedophilia. Daghan man na mang rape og bata. Mga utok na pedophilia. Na kanang mang rape og hayop unsa man mo nang zoophilia. Ganahan mo tan-aw sa kinataos baboy. Kinataos sa kanding. Managabantay mo doon ay mga rape o kanding, mga rape o baka. Kay doon ay utok na anak. Kay mato pang DJ Boy kay mga 300 ka mga mental disorders na. Kining mga rape o patay, necrophilia. Ato ipa-explain ni DJ Boy kay kana ganing necrophilia ganing mga rape o patay. Lain-lain pa giday nga mga kategory, daghan pa giday nga kategory. DJ Boy kay back to you DJ Boy kay. DYHP RMN Report. Yes, DJ Boy kay. O saya angan DJ Boy kay necrophilia ang mang rape og patay na babon lain-lain nga kategory. Ug muhikap lang ka sa patay, ma-arouse ka, murag makuan ka, mauwagan ka nga nagtan-aw sa patay. Pero kung mang rape ka 15 years old nga kuan nga bata unsa man na siya? Labi pag tagamandawi ng bata. Ato na yagi katawa mahigala. Yes, DJ Boy kay be ato kuno nga tagapagtaga DJ Boy kay. Mayong buntag attorney, mayong buntag og balik sa to mga suking tigpaminaw attorney Rafael kining study of human behavior usay magkatawa ta magunahon na. Oh. Kana ganing mag-imagine ta attorney kung unsa na pila na ka centuries no ang nanglabay nga gitun-an nato ang kining ato lihok sa tao unya kini manggong ato ang DSM kining diagnostics and statistical manual attorney dili bisag kinsa ang pwedeng mohubad niini. In fact ako careful kay ko pag hisgot nimo sa necrophilia kay makahinumdom ko sa akong professor kaniadto nga maskin og mo fall ana under nga category mo basa lang ka makapalit kag bisag asa ning DSM 5th edition pero di ka pwedeng makapataka og diagnose no only the experts and those who have licensed good attorney Rafael. Apan kining ato ang hisgotanan nga necrophilia attorney suma pa sa DSM 5th edition mukabat og napo ka classification attorney Rafael. Napo di ay. Napo ka buok. So kining mang rape o patay napo pag gining ka klase day sila. Gi-imagine na to attorney nga kanang intercourse gyud no kana gyung aduna gyoy penetration o penetration attorney mo niya gitawag nga regular necrophiliacs. Regular na pa regular sa man na po job order. Unya imagine attorney Rafael ang kaning mga regular necrophiliacs mo niya mga tawo nga ang ilang hunahuna nga ma-arouse gid sila kung sexual intercourse sila patay. Oh, makig-sexual intercourse patay kay kana nitabo man gina DJ Boy kay nga nakig-sexual intercourse og patay. Tingali abnormal gito siya siguro pero namo gyud namatay kani adto ba nga gwapang babae nga nadisgrasya. Pagka-disgrasya karon gida sa punerarya init-init pa didto gi rape kadtong maong patay sa embalmer. So posible matawag to regular nga kuan regular necrophilia. Basin og kanang madagay-dugay na og matay nga gi-rape tingali kontraktual siguro la. Labing unang classification sa necrophilia attorney according to DSM 5th edition makuyawan ta attorney. Kaning gitawag nga role players. Role players. Ang ilahang arousal, ang ilahang kalipay, ilang imagino no naon nila ang ilahang partner, ila barong uyab o ilang asawa o bana patay ang ilang ka-sex. Kuyawan no sunagin na mga klase sa disorder DJ Boy kay sa psychology. Unya kini ganing di ba giwaklis man to attorney Rafael. Oh, giwaklis. Maka-imagine sad ta nga posible sad nga mo fall sa aning classification na gitawag og fetishistic necrophiliacs. Nga kumbaga posible kung naa say i-remove nga object or body part gikan sa patay nga lawas, mao na iyang mga sexual fetishes unya wala siya nakig-sex apan mao ang iyang karakter mao iyang classification attorney Rafael ba. Nga posible nga iyay naibog sa ato nga patay daan basta kuan no kanang likeness sa mong patay nga maong personality unya iyang kwaon ang bisag unsa baron bahin sa lawas o baka gamit sa maong patay na nga tao attorney Rafael. Oo. Pastila no.
Unya kini gid attorney kining gitawag nila og homicidal necrophiliacs mao ni ang ato ang kumbaga usay vivid kay sa mga salida attorney Rufil. Ato ang makita na attorney ba kana ganing ihang i-murder patio niya ang usa ka individual unya ikahuman makig-sex siya because mao na ang iyang karakteristik nga ganahan siya nga makig-sex, ganahan siya ng tawhana pan gusto niya makig-sex gawa ni kinabuhi ang maong tao. And napagani klase sa kining kuan attorney Rufil kining necrophilia kung necrophilia. Imagine na attorney maskin og patay na gani unya love gihapon nagpabilin gihapon na yung attachment sa maong patay no murag lisod king sabton kining gingon nga romantic necrophiliacs nga pero kanang romantic necrophiliacs tingali necrophiliacs daghan siguro na DJ Boy kay kanang patay na pero na in love gyapon ka patay na nya nagampo nga nga to sa laing kalibutan magkabalik pa mo dito inana no o basta di lang mo makig-sex siguro sa patay na DJ Boy kay lahi na po na paminawon oy. Unya posible sad attorney katupong ato ang suspect ibutang tala nga iya manggiwakli no unya posibleng gigunit-gunitan pud niya ang maong patay. Mo fall pud siya aning classification na gitawag og tactile necrophiliacs attorney Rufil. Nga ma-arouse siya pinaagi sa paggunit or pag-stroke sa maong patayng lawas nga wa gihapon gyud na walay penetration or intercourse. So lain gyud no. Unya kining klase pagid attorney Rufil no sa necrophilia mo niyang katapusan pod nga ang adunay exclusive interest gyud sa kini ganing sex pakig-sex sa patayng lawas apan di man siya maka-perform sa usa ka living partner so posible ang sa pangidaron no nga kay dili man ko maka-sex wa may mutok musugot nako nga makig-sex way mo tando way mo sanong in town mao nang adto siya exclusive necrophiliacs adto siya sa patay kay mo may wa na mo lihok makaya man niya. Sumura na siya kon nga di man madaog panguyab di man madaog kuan di may makaya ra. So adto sa patay man tinira sa patay dito DJ Boy kay. Tao gyapon pero patay. Kay gadto sa skanding mo naglain man sa paminawon tingali para niya. Tinuod ko to attorney Rufil nung idlis kay ni sa to ang pang kana ganing sa to ang unahuna labi na nga for the Roman Catholic faithful sa Manato again with due respect sa ubang mga tinuhuan kumbaga maskin unsa siguro nga tinuhuan attorney Rufil ato ang tagaan og kanang respetar gyud ang patayng lawas ba tagaan gyud oy kuan gyud na grabe ang atong pag-respect tanan mas siguro mohatag og respetar pero mas grabe ning ato sa mga Katoliko kay limang kay pangajian ko nag siyam ka gabi na DJ Boy kay kaya nagsabot na nga kita bang mga Katoliko ang ato mga higalang patay na nga mga mahal sa kinabuhi mga balaan na siya kanang maong patayng lawas so mo na nga pangajian pa na kay dunay kalag ang tao nagtuo mo gutan dunay kalag ang tao god no mo na ang atong doktrina sa simbahang Katoliko so mo na nga imo ginang pangajian pamisahan no kang idlis mo paminawon ining mga balitaan ani DJ Boy kay unya ang common ra ba nga pangutan na attorney Rufil unsa mahinungdan nganong magka-necrophilia man ang usa ka tawo kini isgutanan magud sa ato ang cognition ang pangisip sa usa ka tawo attorney grabe ka kumbaga grabe ka komplikado unya in fact og moingon ta kining muhatag lang ko og ide attorney Rufil kini kasagarang mga matawag na to nga buang no nga nasa kadalanan mo ni kasagaran ang nasakit nga gitawag og schizophrenia apan mismo ang schizophrenia daghan kay mga episodes daghan kay classifications pero kana ganing manghagis attorney kanang magyaw-yaw sa dan mao gid ni ang kumbaga usa sa mga grabe nga klase sa buang no nga gitawag og schizophrenia usay ang uban may schizo apan kining inani maskin gani nga normal ta nga tawo na kay profesyon nagtrabaho ka posible nga naa di ay kay mental disorder dili lang inana ka grabe apan fetish katong atong mahisgutan nga naa kay arousal maskin magtan-aw or uban pang mga pamaagi pero kini magong rare kini attorney Rufil pero kini nga behavior sa tao kining necrophilia is also evident sa hayop no even mga kita mammals sa hayop sa birds even sa reptiles kining inani nga klase attorney Rufil dili gid ingon nga sa tao ra no apan mao lang ni karon ang sa mga nagpaminaw nato unsaon paglikay nato niini daghan man gud multicausal kayong effect ang kana ganing mo contributing factors attorney nganong magka-necrophilia ang tao posible ang kanang giingon nga mga hereditary sa genes posible aduna say mga kanang insidente sa kinabuhi attorney Rufil nga mao'y nakapaingon no nga natukmod siya nga mainani apan kada pong giingon nila nga pasmo gani attorney Rufil apil na pero di gid ingon nga necessarily pasmo lang basi kuan siguro pusta may musugot ta kung buhi na rekos patay
Abot lang attorney kung sabay acceptable basta kay di lang po nang maghisot ng itlog makuha na kita ato. Lisod siya na. Pero necrophilia, lain na regular necrophilia na ay basta katong i-mention ni DJ Boy K. Pero kanang ang armas na DJ Boy K mo ay namatay. Sama atong kuan nga dila na lagi saligan atong kapitan kinamatay ang armas. Necrophilia gyapon tingali. Ako lang naluoy gid na attorney Rafael. Apan mao lagi ni attorney so mga nagpaminaw karon mas atong karon nato og unsa gay mga rason no di ta mo pataka og comment tayon og di ta magpataka sa og diagnose kay di man ta eksperto. In fact ato ra ganing gihagpat no ang ato ang mga humble nga pagsabot kabahin aning necrophilia attorney Rafael. Oo. So sige, salamat kay DJ Boy K atong psychologist mga kagalaan. Na mi hatag na to explanation labot ani. Ubay ni sila dira sa atong IFM mga kurso mahigala psychology mahigala DJ Boy K, DJ Mikey o si DJ DJ Aiko no. Mo ni ato mga kwan diri. So maka-explain sila ani. Kini si DJ Clint amo to sa bani ang kwan na DJ Boy K. Devcom ni sa attorney Devcom. Sige. So salamat kayo sa imong eksplikasyon DJ Boy K labot aning mao nga paghitabo karon. Salamat attorney Rafael kinang inyuhang radyoman Boy K tatak RMN. Radyo mo nationwide. Mo to may gilas DJ Boy K ang ato mga higalang gipa-explain labot in lain nga sakit sa utok mga sukit tig paminaw. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata RMN, radyo mo nationwide.